Gusto mo bang sumaya? Sakto! Ako hindi. Kasi yung mga kasal ako kapag si Paolo at kaya dadaanan natin sa mga pinakapaborito niyong laro. Yun ay pag tumawa ka, talo ka. Simple lang ang laro. Pag tumawa ka, talo ka. Atin ang simulan. Mga veterano di dapat natatakot dito. Yan kay Blunder guys. Jack Sparrow ng kahirapan. Alas, Jack Sparrow. May chumay. Ano, sumay? Hindi na ginto sa dagat. Ano, sumay? Sumay lang masaya. Ano, sumay? Tunay na pirata. Naglalayag para sa siomay. Maraming salamat. That's got to be the best pirate I've ever seen. So it would seem. Napakadali lang, di ba? Kaya-kaya pa ng tatlong buhay. Kaya sunod. Kay Philip Pepino. Tangin ang loot ko yun. Tangina, dadaload ko. Kinakain nyo. Hindi naman ako nangutang ng loot. Huwag content aware. Okay lang yun nyo, makita ko yung meron kayo signal na ano. Kung kinawawasakan mo bro. Huwag lang content aware. Ayoko. Mahina ako dyan. Alam mo, kahit ang tagal na doon, pag may bagong edit talaga, sige na, nagkamarin ng buwan. Okay lang yun nyo, makita ko yung meron kayo signal na ano. Kung kinawawasakan mo. Sunod. King Kong, ano to, uncensored version? Stop what's coming. Ano yung papakain sa pamilya ko? Kapag ang pamilya ko pinante, kahit sino pa. Saktong-sakto editing, napakaganda mo. Tsaka anong title? Buti na lang walang S sa title, di ba? Masasabi ng maayos ni Coco. Sunod, maraming salamat. Kalimutan ko pala, gagawa rin tayo ng Konichiwa na content. Parating na rin. Parang bumagsak din ng ABS-CBN na title. Sunod. Galing kay James. Ano to? Here we go. It's Neo. Hey! Human speedbox. Nadaan ka babalik, no? Papunta sa bahay mo. Wala akong face mask. Let's go. Oh! Hindi mo na kailangan ng permit. Pero kung na-hype mo, wala ka na. Mga aga, isa na lang agad buhay, leche. Tagalin mo na, sige. Laban lang, kaya natin to. Sunod. Galing kay Dai. Okay, copyrighted. Hindi ako matatawa dito sigurado. Dahil copyrighted. Sige, na magbalik roll mo ako doon, pero tama na, ayoko na. Sunod, kung hindi kura-kura roll, magbalik roll. Sunod, galing kay Real Flying Duck. Araw-araw pagising ko, alam mo ba? Pagising ko. Ayoko na. Ang buhay. Nararamdaman kita. Sarap. Pagising ko, basta ang alam ko lang, goal ko, focus. Araw-araw. Wala akong pakialam sa inyo. Mamatay. Tama. Ang bottom line guys, ang bottom line, huwag mag-a-adjust sa current situation mo. E ano kung mahirap ka? E di mahirap ka. E ano kung wala kang makain? E di wala, di ba? Tama. Huwag ka na mag-isip. Kasi hindi ako nag-iisip. Instant transmission ng motivation. Di ba? Bro, ginanaan na naman. Oh! Kasi yun yung ano eh. Tama. Yun yung ano eh. Alam ko na kung paano maging successful. Silence. Parang ganito rin yung tatay ko eh. Parang, yung kwan. Maraming salamat, Flying Duck. Grabe, yung pinakamasikip kong hawak sa puso ko. Sunod! Mga batang taga-ibang school ko yung field trip ng elementary.
Nagpapakyuhan pa kayo. Ba't walang pakyo dito, ha? Sunod! Kali kay Daniel. I keep dancing on my own. Matalino. Witty. Magaling, Daniel. Magaling. Pucha, ito mga gusto ko. Edit, hindi lang binidyohan. Sa tawagin meme. Siyempre, dapat may edit tayo. Maraming salamat. Sunod. Paulo na nag-edit ka pala. Nakalimutan ko sabihin na huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell kung gusto nyo pa ng mga ganitong video. Pindutin nyo ni utong bell dyan sa baba. Maraming salamat. Galing kay Betty. Give me some. Mainit ngayon eh, naiintindihan ko yung batang yan. Sunod! Galing kay Sunstar Davao. Hindi ako natawa, ako ay natuwa. Di ba? Yung mga gusto ko. Mga good vibes, di ba? Dahil sa kanila nakakalimutan natin ang hirap ng buhay. At ang nakakatulong din sa kanya to. Ano siya nakakasayaw na ganun kalambot? Eh, ang sikip niyan. Yan din yung hype kanina nung police. Doon sa nagbe-beatbox, di ba? Nakakapasa tayo ng hype sa iba. Wag. Mga good vibes na ipasa mo, wag good virus. Sunod! Galing kay Jedrick. Vendor versus zombies. Anong mod ba to ng PVZ? Gusto ko malaman. Ito ba yung final boss? Kailangan mo ng motivasyon para matalo to. Tumutulo na isipon ko po. Tsaka kanina ko pa pinipilit hindi tumawa. Sunod! Busy action. Dead meme, pero okay lang. Gen Z, laban! Pero naiintindihan ko rin yung humor nila. Ganito ka sabog. Kapit na kapit ang ating puso ngayon. Sunod, 100% sa performance task. Kabataan ng Pag-asa, tandaan nyo. So, acting 101. Next is yan. Mupulot pangkain ng siomay. Ako, lumaban ka, Dok! Ano yung nilagay sa bibig niya? Bad trip! Napaka basic lang doon. Napaka-simple lang. Siguro kasi sa bantang pero hindi nakakaparoon na mga gano'n dahil di ba wala na ka ABS. Kapag ang pamilya ko pinante, kahit sino pa. Bakit nilagay yung defibrillator sa tiyan niya po? Maluluto naman loob niyan pang pang isaw. Sunod! Galing kay late membership. Bakasyon. Hey, Hey! I'm on vacation Buti every nga pa. single day cause I love my occupation. Tapos gusto ko yan kasi yan kaysa bakasyon bahay ang ginagawa, di ba? Sunod! Maraming salamat. Ay, kaantok naman! Kaya natin naman! Wala naman kasi biruan na seryoso na isang araw na kasi. Gusto ko sumagay, ba't kailangan seryoso? Pabili. Chubby po. Ilan po yan lahat? 1, 2, 3, Miss ko lumabas. 39, 40, 41, 42. Pabili nga pong piso lang po. Mas ka dito na. Kakaltukan ka. Sunod. Lagi ako natatawa doon sa mga saglitan bad trip Ayan, kalandian to.
Mga tropa niyo talaga dadali sa inyo eh. Okay, 1, 2, 3, go. Hindi, pwede ka naman. 1, 2, 3, 20 pesos. Mabilis. May ano, may say, ano? Hoy, mabilis, do. 1, 2, 3. Oh, 20. 40 pesos, 40 pesos. Takip isang mata, brad. Isang mata. Pikit, hindi, siya magtatakip. Siya magtatakip. Pikit, pikit ka, pikit. Alam ko na to. May uli ka. Na, 40. Kahit panalo ka sa 20, pero dignidad ang pambayad mo. Sige, 40 ba, 40. Tuwa mo na si Sponge. Ay, yung mo kasi, daya mo. Dali nga. Ang kasiyahan mo ay kasiyahan ng lahat. Ay, 40. Wala ba tayo? Hindi niya nararamdaman na tinutulak sa kanya yun. Pinapahid ka sa kinata ko. Teka lang! Naiintindihan ko, kaya pinagdaanan ko din to. Teka, bigyan mo na yung pera. Ang daya mo eh, kinakapa mo na eh. Ang daya mo eh. Hindi, yung kabila. Wala siya aso, unti na lang. Hindi, dapat kami, parang... Sige, yung kabila mo. Igano mo, itutulak mo gano'n. Sige. Teka, atras ka muna. Okay. Ang daya ka sa puta. 1, 2, 3. 2, 3. Ilang bete ba? Buong mukha. Buong mukha. Sana huwag yung sasabihin sa kanya para awa niya na. Oh, sarap na walang buhay. Hindi ko nakalaisipin. Panghuli. Boy, ikaw may palaka, katabi mo nga boy. Ayan na oh, boy. Ang tumi niya. Boy, yung palaka. Ayan na, ayan sa ulong boy. Hindi na tatawa. Ayan na oh. Boy. Ayun na. Lako sa'yo, gago. Hindi ko Sabi magkaano boy. magpigil mo. Parang hindi naman sa kanya yung ano ko. 5, 4, 3, 2, 1. Tropa lang talaga magpapatawa sa'yo. Na. Nako, bastos! Huwag ka bastos, manong. Magkano ba yan, boss? 400 yan. Ano ba yun si Mickey Mouse to? Huwag mo tapakan na edits ko. Doon nagtatapos sa ating pag tumawa ka, talo ka lang. Tumawa ka ba, sumaya ka ba, nairita ka ba? Comment nyo below. Kung gusto nyo pa na mga ganitong video, huwag nyo like, share sa mga malungkot nyong friends at huwag nyo kalimutan. Ako sumaya ako kahit ayaw ko.